Tumakder tayo, ayab ti panagdayaw. Itangad yu dagiti matak, kadagiti bantay, sa dino ti paggapuan ti tulong ang maipaay kanyak. Itulong ang may kanya, kagapoy ti Apo, anang ramid iti langit kandaga. Saan nga ipalubos ang maitibkul ka, kanayon asiririing ti mangsalaknib ken ka. Saan ay ridep ng maturog ti mga iwan iti Israel. Aywanan ti Apo sa lakniban na ka, adda iti sibay mo. Dinakanto ng ran ti init iti aldaw, wano ti bulan ti rabii. Ilisi na kanto ti Apo iti amin na peggad, aywanan na kanto tapno awan paka amamwam. Sa lakniban na kanto ti Apo ti sa dinuman na papanam, manipo di tayo ti agnanayon, awaning gana. Manakabalin kay mga nga Diyos, agyaman kami man daytoy nga agsapa nga inyeg mo kaday kada kami nga ito'y balay pagdayawan. Apo Diyos, dawatan mi Apo nga tarabayan na kami, bayan ti panag serserbi I-bless mo mat Apo ti mangted ti mensahe tatang aldaw. Lukatan dagiti puspuso mi tano maawatan mo yun. No, anyaman ti mensahe nga iyeg mo kada kami. Dahito tidawat kan kararag mi tinay nasabit anagan ni Apo nga Jesus. Amen. O Diyos ay langit, nayawan ako, magaryang kati, isu tinumteng,
Good morning! Ayun, oh. Ilan lang sila pero kala mo isang batalyon. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dahito iti aldaw nga narami ti Apo agragsak tayo ken agrambak tayo. Kakabsat adda tayon iti muna at Domingo iti Abril. Ken daytoy met iti may kalima a Domingo iti panawon ti Kwaresma. At dalang dagiti sumagmamano apakam mo para kadatay kakabsat. Umuna, kitain tayo man dato'y Nax Herald tayo. Tingnan po natin ating Nax Herald. April 8 and 9. Sa darating na Martes at Miyerkules, mga kapatid, wala pong inyong ministerial team and staff and family as well. Kami po'y nasa Lenten retreat. Taon-taon pong ginagawa ito. Mula nung nandito ako, tinataon namin sa panahon ng Kwaresma. Actually, for the past 2 years, during Holy Week, panahon po ito pang sagananay ang inyong mga pastor, diakonisa, ang mga staff at yung ibang kasapi ng pamilya ay magsama-sama, nagpapalakasan at kakalimutan muna namin yung mga gawain sa simbahan. Panahon to upang mag-focus muna kami sa Panginoon. Walang ibang mga iniisip, kundi paano kami lalo pang makapag-focus sa Panginoon. At panahon na rin upang mag-relax ng kaunti. Usually, 3 days ito. 3 days and 2 nights. Kaya lang, kung titingnan natin ating schedule, halos wala ng panahon. Kaya overnight to. Sa Pansol, Laguna po ang aming Lenten retreat sa taong ito. Wala kami, pero kapag may kailangan naman kayo, mga kapatid, huwag kayong mag-atubiling mag-message sa amin. Pangalawa, April 13, yan pong ating church conference sa Holy Club. Sa sunod na linggo po, sa darating na linggo, yan na pong ating church conference. Ipanalangin natin ating DS, ang mga members ng church conference as well. 14 to 16, Holy Monday hanggang Holy Wednesday. Ateneri? Good morning! Good morning! Ayan. Ay, totoo nga na madami sila. Alam nyo ba, malapit na ang Holy Week. At alam nyo ba, magkakaroon po tayo ng family camp. Inuulit-ulit na po yan, ilang linggo na. Huwag nyo pong kalilimutan. Sino na po nakaregister dito? Ayan, bakit ko konti pa? Parang nakakalungkot Ilocano. Sumama po kayo. Alam ko na bakit hindi pa kayo nakakapag-register. Sige, pagpipray natin yan. Sa family camp natin sa April 14, 15, and 16. 2 gabi, 3 araw. Ayan, masaya po doon, kaya sana sumama po kayo. Huwag niyo pong alalahanin yung ating registration. Pagkakaloob po ng Panginoon yan, yung mga nag-aalala, ipagkakaloob niya po yan. 1,500 po ang ating registration per person. Yung mga bata po is 1,000. 2 gabi po sa 3 araw, libre na po yung pagkain, saka yung tutulugan po natin.
mayroon pa tayong mapapakinggang mga mensahe ng mga speakers natin. Hindi po lagi-lagi tayong nagkakaroon ng family camp. Kung ating aalalahanin, 3 beses na po tayong nag-family camp. Ito po ay noong 2011, 2013, at ang last po ay 2016. So, matagal na po. Kaya kailangan i-push po natin to. Kung gustong sumama, ang Panginoon na po ang bahala. Gagawa po ang Panginoon ng himala na marami pong makakasama. Ongoing pa po yung ating registration. Maganda po yung team ng ating family camp. Rooted and grounded. Kung paano po magiging malalim at matatag yung ating pananampalataya. Matututunan po nating lahat doon. At ang ating team Bible verse ay matatagpuan sa Colossians chapter 2 verse 7. Let your roots grow down into Him and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth we're taught, and you will overflow with thankfulness to God. Kaya napakasayang po kung hindi po tayo makakasama. Pag-pray po natin, alam ko pong may mga reason kung yung iba po ay hindi makakasama. Alam niyo po, ang original na bayad po dito ay 3,000. Pero mabait po ang ating Panginoon, yung pong kalahati ay ang nag-shoulder po ang ating church. So 1,500 na lang. Pwede po itong hulugan. At kung may mga mababait at mga generous na ating mga kapatid, tinatawagan po sa online, kung sino po yung may bukas na puso na mag-share din po sa ating family camp. Lalo na po yung hindi makakasama, na gustong-gusto rin pong sumama pero may mga rason. Pwede po kayong mag-share ng 1,500. Ito po'y malaking tulong sa mga kapatid nating gustong sumama. Kaya ipanalangin po natin, malapit na po, April 14, 15, 16, pag-pray po natin. Meron din po tayong mga bazaar dito sa likod. Baka gusto nyo pong bumili ng mga pagkain, ulam. Meron po, ito po yung para po makatulong din sa ating family camp. Nagtitinda po sila para makatulong. Hindi po yung pangsarili, kundi ma-share din po sa ating gastusin sa family camp. Kaya mga kapatid, pag-pray po natin, yung mga gusto po dyan, pwede pang humabol. Mag-register lang po kayo kay Miss Marlene, sa ating mga diakonesa, sa akin din po. Salamat sa Diyos ang papuri. Thank you, Ate Neri. Yes. Rooted and grounded. Ito po yung theme natin ngayong taon na to sa ating family camp. That's April 14 to 16. April 17, mga kapatid, Huwebes Santo, ang ating pong service of the Last Supper, commemoration of the Last Supper, huling hapunan nating Panginoon ay sa ganap na 6:00 ng gabi. And then April 18, Good Friday service on the 7 last words. 9:00 naman po ng umaga. And April 20, Resurrection Sunday or Easter Sunday, una po may joint morning worship tayo or sunrise service tayo sa buong distrito ito, sa Potrero Covered Court sa Malabon. Sa lahat po ng sasama, aalis po tayo dito sa simbahan ng ganap na 4:00 na umaga. Kasi 5:00 po yung simula doon. And then, balik po tayo dito sa simbahan natin dito sa Nax kasi pagdating po ng 10 a.m., 10:00 ng umaga, yun naman po ang ating joint morning worship or joint service, Easter service with Easter cantata. May kantata pong ating choir sa Easter service natin. At para sa iba pang mga announcements, tingnan po natin ating
Knox Herald. Next, i-welcome po natin yung ating mga guests sa umagang ito. Una, i-welcome natin si Pastor Mark Philip Salvador at saka si Angelica Valdez. Punta po kayo dito, Pastor. Si Pastor Mark Philip ay graduating ngayon sa Union Theological Seminary. Ang kanila pong graduation ay sa April 11. Dito sa gitna. Ayan. Ganon din, i-welcome natin si Teacher Maked, Jomar Maked. Teacher? From Quirino siya, pero ngayon ay nakatira ngayon sa Cainta, Rizal. At doon siya nagtuturo. Hopefully, mapakinggan ng Panginoon ng kanyang panalangin patungkol sa plano niya sa kanyang pagtuturo. Meron pa po bang mga first-timers dito? Sino pa po mga first-timers dito? Dito sa harap, anak. Ayan. Pwede po bang pumagitna kayo ng konti? Sino pa? Ate Marlene, nakuha nyo na yung pangalan niya? Pakikuha mamaya. From Parkway? Tawagin na rin natin dito sa harapan lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. We have Abraham Ancheta, tapos si Nanay Presa Ancheta, Valera Santos, Ben Katibayan, Alec Cambi, Evangeline Sichanco, Brian Elaine Francisco, Talitz Reynante Agtarap, asawa po ni Pastor Bener, Veronica Kimuyog, Christopher Capul, Rogelio De Leon, Maria Janela Ledesma, Justin May Antonio, wala si Tina. Chelsea Drilon, meron pa ba? Okay. Meron pa po bang nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary ngayon? Wala po. Birthday din ni kay Jess Tony Gandesa. Mads, halika dito. Muntik ko nang masabi yung pangalan. Yung kanyang palayaw. Ayan. Siya pong pinakagwapong lalaki sa buong mundo ayon kay Jonah. Sige po. Awitan natin lahat naman nagdiriwang ka lang ang birthday ng isang birthday song at God bless you sa mga guests natin. Teacher Kath? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you always, God bless you always, God bless you, God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you.
Let us extend our hands toward them, friends, and let us pray for them. Maraming salamat, O Diyos na banal sa buhay ng mga kapatid na nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito. Nandito man sila ngayon sa sanktuaryo o di naman kaya nasa tahanan at mga nakasubaybay sa online worship. Dalangin ko, Panginoon, ipagkalob mong iyong biyaya, pagpapala sa kanila. Salamat sa bagong buhay, bagong taon, bagong kalakasan. Nawa, patanggap nilang kanilang mga kahilingan sa iyo at ito nawa ang iyong regalo sa kanilang pagdiriwang ng kalakarawan. Salamat din po sa buhay ng mga kapatid na sa unang pagkakataon ay nakasama namin dito sa NACS. Hindi po aksidente na sila'y narito, bagkos dinala nyo sila rito sa tamang oras, sa tamang araw, upang sa ganon ay maramdaman nila ang iyong pag-ibig at pagmamahal, upang sa ganon marinig nila ang iyong salita. Dalangin ko, O Diyos, dalangin namin bilang simbahan, pagpalain sila, gabayan sila, pakinggan ang kailang mga kahilingan sa inyo. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. Welcome and happy birthday. God bless you. Maaring itong mga guests natin na Ilocano ay nagtataka bakit Ilocano service ito pero Tagalog naman ang gamit ni Pastor Galinato. Ito ang unique dito sa NACS ngayon, mga kapatid. Tulad na lagi kong sinasabi, Ilocano service ito pero 90% o mahigit pa sa mga dumadalo ng service na ito ay hindi nakakaintindi ng Ilocano. Around 10% lang ang nakakaintindi ng Ilocano. Pero ang liturgy Ilocano, pero ang mga prayers, scripture at sermon, minsan trilingual, Ilocano, Tagalog, English. Tawagin na rin natin lahat ng mga bata dito sa harapan at ang atin silang may panalangin. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong, they are weak, but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Let us pray. Maraming salamat, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, sapagkat dinala mo ang mga batang ito dito sa loob ng iyong sanktuaryo, dito sa loob ng simbahan. Sa paglapit nila sa inyo, Jesus, dalangin namin, inyong ipatong iyong mapagpalang kamay sa kanila, pagalingin sa mga sakit na nararamdaman, pagpalain, ipagkalob ang kanilang mga pangangailangan, samahan sila sa kanilang paglaki, bigyan ng sapat na kalakasan, karunungan at katalinuhan. Maging kaaya-aya nawa sila sa iyo at sa harapan ng maraming tao. I-bless mo rin ang kanilang mga magulang at mga kapatid at lahat ng mga nagmamahal at nag-aalaga sa kanila. Mabigyan nawa nila ng magandang kinabukasan ang mga batang ito. Dalangin ko rin, Panginoon, patuloy mong gamitin ang simbahan ito upang sa ganon ay lalo pang maturuan ang mga anak na to patungkol sa iyong kalooban at sa iyong salita. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at Amen.
paka nakaiba sa ti nasanto na surat, masarakan jay Isayas, Kapitulo 4, Kentalo, versikulo 10, ket 6, aging gana ti 20 ket maysa. Daytoy ti kunana, idi inununa nangaramid ti Apo iti dalan iti baybay. Maysa apagnaan iti nadawel adanom. Inturong na tinabileg nga armada iti pakadadaelan na. Armada abuklen dagiti lugar pakigubat. Ken dagiti nagkabalyo. Limned da ket didan 5 aw. Na idipada akaslasilaw ti pabelyo. Ngem ko na ti Apo. Lipatan nyo dagiti napalabas pasamak, diyo panunutin dagiti naaramid idi ununa. Kitain nyo ti baro abanag nga aramidek. Mangrugin nga agparang makitayo itan. Mangaramidak iti dalan iti letang, sadyay ikang kayto kadagiti ubbog ti danom. Uray dagiti atap nga animal, itantanok dakto. Idaydayaw dakto dagiti abestros ken lobo. Inton pagayusek dagiti karayan iti letang, tapno adda inomen dagiti pinilik at tattao. Isuda dagiti tattao a pinarswak nga agpay kanyak, kat ikantadan to ti pakaydaydayawak. Dayto iti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Yaman tayo ti Diyos. Ang Ebanghelyo ayon kay San Juan. 6 days bagong Passover, pumunta si Jesus sa Bethany. Nandun ang bahay ni Lazarus. Siya yung binuhay mula sa kamatayan. Naghanda sila ng dinner para kay Jesus at tumulong si Martha sa pag-serve nito. Kasama ni Jesus sa kainan si Lazarus. Kinuha ni Mary ng halos kalahating litro ng mamahaling pabango. Sobrang mahal ng pabango na yon. Binuhos niya ito sa paa ni Jesus at pagkatapos pinunasan niya ng buhok niya. Naamoy sa buong bahay ang bango nito. Nagsalta si Judas Iscariot, isa sa mga disciples ni Jesus. Siya yung magta-tridor sa kanya. Sinabi niya, bakit hindi na lang binenta yung pabango sa kaibigay ang pera sa mamahirap? 300 silver coins din yan. Sinabi niya yun, hindi dahil may malasakit siya sa mahirap. Ang totoo, magnanakaw kasi siya. Siyang in charge sa pera at lagi niya itong kinukupitan. Pero sumagot si Jesus, huwag niyo siyang pakialaman. Nireserve niya talaga to para sa araw ng libing ko. Lagi niyong kasamang mamahirap, pero ako hindi. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apostol Kristo. Puso tayo nga mangaganti mensahe ti kanta agabuti Nax UMC Choir.
Thank you, choir. I want to know Christ. Yan po yung mensahe ng kanta na ating koro ngayon. Gusto kong makilala pa si Kristo. Sino nga ba si Kristo? Bakit ang maraming tao ang gusto makilala siya? Mga kapatid, ang ating tagapagsalita sa linggong ito, sa umagang ito ay hindi na po bago sa marami sa atin. Naglingkod siya bilang presidente ng mga kabataan noon, tagapanguna sa mga gawain ng simbahan, lalo na kapag ang pag-usapan ay gawain kasama mga kabataan. Kasalukuyan siya yung nangunguna ngayon sa care group ng mga kabataan dito sa simbahan. Kasama niya si Deaconess Sharon. Isang mapagmahal na anak, kuya, at sa mga kabataan natin, ang pangalan niya ay Kuya Kenneth. Papurihan ang Diyos sa buhay niya. Ang ating tagapagsalita si Kenneth Janko. Kenneth? Hello, ayan. Muli, good morning po sa ating lahat. Muli, palakpakan nga po natin ang ating Panginoon. Ayan. Yan, bababa po ako kasi tulad, tuwing nagsispeak po ako, I want closely po sa mga tao kasi bilang isang bata, parang gusto kong malapit ako and mas madali ko na-express ang salita ng Panginoon pag malapit ako sa kongregasyon. So, I'll be coming here po. Muli, if you haven't met me yet po, tulad ng sabi ng pastor, ang pangalan ko po ay Kenneth Dianco. I've been part of this church since I could remember. Ayan. So, correction lang pas, di ako naging presidente. Ano lang talaga? Lagi lang nandyan. Di ako naging presidente ng kabataan, pero lagi lang akong nariyan. So, para po, I know you're all excited to hear God's word today. And hindi ko na ito patatagalin. Let's begin. Let's all bow down our heads and let us pray. Hallelujah, Father, Lord, we thank you, Lord, for this day that you've given us. We thank you, Lord, for this opportunity for us to worship you, to gather, and to hear your word for us today. Lord, prepare our hearts, our minds, and soul, and allow us to hear, Lord, your word, your instruction to us for this day, Lord, for this week, Lord. Once again, Lord, we just want to thank you for this opportunity. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Yun. Muli magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayon pa lang po magsusorry na ako. At kahit po Ilocano po ang aking tatay, ang aking lola, hindi po nila ako naturuang mag-Ilocano. Ang tanging Ilocano lang po na alam ko awante kwarta at agkararag tayo. So pagkatapos sabihin ko lang pera, manalangin tayo. That's the only Ilocano word na alam ko, kaya ngayon pa lang, pasensya na po. I'll be delivering the message po in Tagalog at English, and I hope everybody can understand po. So, ayan. Last week po, I wasn't able to come to church. Alam ng mga kabataan yan, kasi last week po, galing po akong Singapore. May hinatid po akong mga kliyente ko, mga guest, pumunta po akong Singapore. At as Filipino as I am, no, pagpunta ko doon, alam niyo naman po, may mga bilin-bilin ng aking mga kapatid. Kuya, pag ganito, tingin ka ng ganito, tingin ka ng ganyan. Meron silang bilin sa akin na, Kuya, check mo kung mura to dyan, kung mura ito dyan. At isa doon sa pinaka tumatak sa akin, bilin ng kapatid ko, sabi niya, Kuya, tingnan mo tong pabangong ito, kung mura ito dyan. And nung nagkapanahon na po ako sa Singapore, umikot-ikot ako at humanap ako nung pabangong pinahanap niya. And hindi ko in-expect, akala ko in peso, sabi sa akin nung tindera, $240. So nasa isip ko, mura lang pala, 240 pesos, pwede akong bumili ng 4, 240. Pero pag uwi ko, tsaka ko lang siya na-realize na in Singaporean dollars pala siya. At nung kinocompute ko, napakamahal pala
nung pabangong iyon. At kung kukumputin, around 12,000 pesos pala siya. Ngayon, tumatawag ako sa kapatid ko, sabi ko, Kat, worth it ba to? Sabi ko, ganito pala kamahal yung pinapahanap mo. Long story short, hindi ko po nabili yung pabango. Pero I've asked my sister, was this worth it? Parang, worth it ba ito? And with that, the message for today, the title of the message for today is, was it worth it? And in the same way po, doon sa scripture na binasa po ni Pastor sa John, this is somehow the question na binibring ni Judas dun sa crowd, no? And just to give you a quick background kung ano nangyari sa scripture po, no? Dun sa ating binasa ni Pastor kanina. They were gathered sa isang lugar. Nandun yung mga disciples, nandun si Jesus, nandun si Lazarus, si Martha, and si Mary. Nandun po sila, they were gathered. And then pumasok po si Mary, bringing a jar, a pound of perfume, pabango po. At binasag niya po ito sa paa ni Jesus, pinur niya po ito sa paanan ni Jesus at pinunasan ng kanyang buhok. Nakita ng lahat ng tao yung ginawa ni Mary na ito. And sinabi din po doon na it's worth 3,000 denarii. Yung pabangong ito, it's worth 3,000. At tulad ng pabango na nakita ko sa Singapore, halos doble-doble po yung worth nun. Mamahalin siyang pabango. At nakita po ito ni Judas. Nakita to ni Judas. At ang reaction niya is, somehow, not non-verbatim, pero ang reaction niya, bakit mo ginawa yan? Worth it ba yan? Ang mahal ng pabango at ipupur mo lang iyon ng ganun, na pwede naman nating itulong sa iba. Yun yung thought niya. In the same way, he was trying to ask the people, was that worth it? Worth it ba yung act na yun, yung pabango na yun na ibubuhos mo doon? Was it worth it? No? Mag-verse by verse po tayo. Titigil po muna tayo doon. And that's the question that Judas bring forth to the people. Basahin ko po sa inyo on verse 4. Sabi po doon, ito yung exact verse po doon. Then one of his disciples, Judas Iscariot, the one who was about to betray him, said, why wasn't this perfume sold for 300 denarii and given to the poor? He was trying to ask this question. Tinatanong niya, dapat binigay na lang to sa mga mahihirap. Dapat itinulong na lang natin. Is that even worth it? He was trying to put that question dun sa mga kasama niya. And as human as we are, as we live in this earth, normal pong magtanong kung worth it ang isang bagay. Kung tama ba? Diba? Lalo na po pag bumibili tayo, tama po ba? Bilang Pinoy, lagi natin tinatanong, sulit ba to? Taas nga po kamay, sino nagsha-Shopee dito? May Shopee? Meron? Wala? Lazada? Walang nabubudol dito? Okay. Ayan, merong isa sa likod. Ayan. Sino ba yun? Tita Leia ba yun? Ayan. Lalo na pag bumibili tayo, tinatanong natin, sulit ba to? Worth it ba to? Or pag gumagawa tayo ng desisyon sa buhay natin, we always ask, is this worth it? Tama ba tong desisyon na to? Lalo na pag lumilipat ng trabaho, o kaya may desisyon para sa mga anak. Taas nga po kamay ng mga magulang dito. Meron ba? We always ask, tama po ba? Worth it ba to? Tama ba tong desisyon na to? And it's okay. It's okay to ask that question. Was it worth it? Kasi ang gusto nating malaman, kung importante yung bagay na to. Kung tama itong gagawin natin na ito. And I heard one pastor preach na sabi niya, it's okay to know what's important. You have to know. We have to know, as human as we are, for us to make a good life decision, kailangan natin malaman what really matters. Kung ano yung mga importante. We have to identify what's important. Sabi niya nga din, may 3 bagay daw, kailangan makategorize natin. Kailangan malaman natin ano yung importante, ano yung pinaka-importante, at yung hindi masyadong importante. Pag gumagawa daw po tayo ng desisyon, dapat alam natin itong mga bagay na ito. Kailangan ma-identify natin ito. Kasi as Christians or as believers, we do make a lot of decisions. And we have to know what's important in order for us to know or to do the right thing. At sabi niya nga,
gagamitin ko illustration na ginamit niya for us to understand more yung pinapoint out ko. Sabi niya, there are things in life na makakategorize natin into two things. Dito po, ayan, nagdala akong props ha. Lilikpitin ko na lang po mamaya. Ayan, sabi niya, makakategorize daw natin yung bagay-bagay sa buhay natin into two things. First are rubber or bouncy balls. Mga bolang tumatalbog. Ito, pagpasensya niyo na po, ito lang po yung nakuha kong props. Bouncy ball or mga bagay na pag binitawan natin, tatalbog pabalik. Mga bagay na pag binato natin, babalik at babalik sa atin. There are things in life na parang bouncy balls that we can have it back. Or even when we drop it, walang mangyayaring masama sa bola, tatalbog lang siya, and we can pick it up back again. Just like in life, there are a lot of things like a bouncy ball na pwede nating makuha pabalik. Some of us, for example, work. There are things in life like work na pag nawalan ka ng trabaho, you can just apply back again. Pera, that we can get back money again. We can try to work for money again. Some relationships, ito yung example ko sa mga kabataan nun. Nung sinishare ko sa kanila itong message na to, sabi ko, parang relationship. Iba po kasi sa kanila, sabi ko, heartbreak na heartbreak sa jowa nila. Sabi ko, parang lang yung bouncy ball that when you drop it, somehow you can get back up again. And there are things in life na pag nawala, we can try to get it back again. Na makukuha natin sila uli. That's the first category. The second category, imagine this is a glass ball. Babasagin na bola. Pasensya nyo na po at ito lang ang tanging babasagin na nakita ko sa Knox. Sometimes there are things in life like a glass ball na pag binato ko pataas or binitawan ko, ano po mangyayari? Mababasag. And you cannot get it back again. There are things in life that is like a glass ball na pag binitawan mo, binato mo, or you didn't even take care of it, mababasag at masisira ito. Kaya po, yung tanong, it's important for us to know, is it worth it? Is it important? Is it really, really important or not so important? It's important for us to know what really matters. Dapat alam natin kung ano yung mga rubber balls ng buhay natin na pwede nating makuha pabalik or the glass balls na kailangan nating ingatan at protektahan kasi we only have one of those at pag binitawan natin, we cannot get it back again. So we have to know what really matters. Ang problema po sa atin, na pagpapalit-palit natin yung mga rubber balls ng buhay natin with glass balls. We protect so much of our career, we take care of our career so much to the point that we forget the glass balls, the important things in our life, our family. May isa pong nagkwento sa akin, he was a businessman, proudly niya na sinasabi, or na-declare niya sa sarili niya, na I have worked hard so much to the point na yung anak ng anak niya kaya niya nang buhayin kahit mawala siya. Ganun siya ka-confident. However, he wasn't a good father to his sons and daughter. Na ngayon, ayaw siyang makita ng kanyang mga anak. Sometimes we interchange those rubber balls. Sabi niya daw kasi nung panahon na yon, nung pagpapapiliin siya, pipiliin niya lagi yung trabaho kaysa sa mga anak niya. He was able to provide life for his family, but he wasn't able to provide himself to his family. Minsan po sa buhay, na pagpapalit-palit natin kung ano yung importante, and tulad nitong businessman na ito, sometimes we are focused too much on the rubber balls, na mas iniingatan natin ito kaysa sa mga glass balls na dapat nating protektahan, na pag nabitawan natin, ay masisira at mawawala na.
Some of us are too focused on success. Yung mga gustong sumakses sa buhay, yung step by the step. Ayan, meron ba dyan? Sometimes we're so focused na gusto nating sumakses sa ating buhay to have the fame, to have the power for us. Na minsan we're too focused protecting those rubber balls that we forget about what's the most important thing, those glass balls in our life. Most of us have that unhealthy attachment dito sa mga bagay na ito sa buhay natin. But today, God wants to tell you to protect those glass balls of your life, the most important thing in your life. Babasahin ko po sa inyo yung sumunod na verses po doon sa scripture na binasa natin kanina. Naalala niyo pa po? So binasag, pinunasan, binuhos yung pabango. And this is what Judas responds. Sabi doon, why wasn't this perfume sold for 300 denarii and given to the poor? He was so attached dun sa money. He didn't really care about the poor. He didn't really care about yung pagtulong. Pero he was so focused and attached dun sa pera na pwede niyang makuha. Kaya ang tanong niya, is it worth it? Dapat binenta na lang yan eh. Dapat binigay na lang natin sa may hirap. He was so attached to that rubber ball of his life that he forget bakit ginawa ito ni Mary. Yung motive ni Mary kung bakit niya ito ginawa. And sabi ng mga Bible scholar, pouring over the oil over somebody's feet is an example of a profound worship and devotion and honor to that person. Mary was giving honor, worship, and devotion to Jesus. Ito yung nalimutan na makita ni Judas kasi he was too focused on the money. He was too focused on the value of the perfume that he wasn't able to see the value of what Mary did. At minsan sa buhay natin, we're too focused on what we can receive or the earthly things na makukuha din naman natin, na we can work for it. We're too focused on those things that we forget what's the most important thing, which is, sabi dito, is our intimacy with the Lord. Our intimate relationship with the Lord. That's the most important thing that we could ever have in our life. That relationship, that intimate relationship with Jesus. More than the success, more than the money, more than the things that we do here on earth. Even our pastors, more than the ministry that they do, the most important thing is that intimate relationship with God. Yes, it's important. It's important na nandyan si pastor. It's important na nandyan yung mga leaders and even sa media team na nasa likod. Kasi if wala, syempre, yung operation, hindi magagawa. Imagine niyo na lang wala si pastor. Diba? It's important. But the most important thing that we could ever have is that intimate relationship with Jesus. It's important for us to know what really matters. At ito yung nalimutan ni Judas that time. He forgot what really matters. And for us, church, Knox people, and everyone who hears me online, the most important thing that we could ever have na na-miss out ni Judas is that intimate relationship with God. At lalo na pong papasok tayo sa season of Lent, no, papasok tayo ng mahal na araw. Itong mahal na araw na po ito, gusto ko lang po ulitin sa inyo, it's more than just a 3-day holiday. It's more than just a Holy Week. This is a moment for us to reflect on where we are in our relationship with Jesus, on what God did for us to have this salvation that we celebrate during Easter. Kaya nga po, I highly encourage people, no, to join the family camp because it's a season for you to reflect on that intimate relationship that you're having with God. More than the vacation that you can do, I understand. Minsan, eto na lang yung time nyo para mag-vacation with your family. But I want to leave that question to you. What really matters in your family? I want to leave that reflection for you as a church, no? And I just want to share to you this one quick song. Hintayin natin pong ma-display yung lyrics sa screen. Ayan. I've been singing this song for the past week since I heard it.
And it really speak to me on how important the Lord is. Ayan. Ayan, hintay lang po natin, lalabas na po yan dyan. Ayan. So, sabi doon sa song, Lord, you are more precious than silver. Lord, you are more costly than gold. Lord, you are more beautiful than diamonds, and nothing I desire compares to you. I've been singing this song and I've been declaring that this faith, this relationship that I have with Jesus is much more important than anything of this world, than any material things that you could ever have. The money, the work, the success, the career, the ministry that we do here in church. Our intimate relationship with Jesus is much more important. Mas importante po ito na pinaka-importante that we could ever have in our lives. And that's the thing that I think Judas missed out. Kaya ang ganda ng reply ni Jesus is, basahin ko po sa inyo, this is what Jesus replied. Verse 7, sabi niya doon, leave her alone, she has kept it for the day of my burial. For you always have the poor with you, but you do not always have with me. Jesus was trying to tell the disciples na hindi niya sinasabi sa disciples na hindi importante tumulong sa mahirap. Sinasabi niya dito sa disciples that the poor would always be there, pero may limited time lang kayo sa akin. My time here on earth is limited. That's what Jesus is trying to tell his disciples. And what Jesus was trying to tell us this day, this modern day, the message of Jesus, this is what Jesus wants to tell you. You only have one life. And life is short. Jesus wants you to know that intimate relationship with Him is the most important thing that you could ever have in your life. Tulad ng sabi sa kanta, you are more costly than silver and gold. You're more precious. You're more beautiful than diamond. And nothing compares in this earth. Nothing else we desire on this earth compares to Him. And now I want to end with a prayer. And as we pray, no, I would like to invite everyone, no. Let's continue to sing the song. If you believe that God is the most important thing in your life, more than anything else, or if this is the first time you've heard this message that God is the most important thing in your life, I want to invite you to sing this song with me as a declaration of your faith. That, okay, Lord, sige, you're more important than my work, than the dream house that I've been dreaming, than that 6-digit million savings that I'm praying for, more than any relationships that I could ever have. It's my intimate relationship with you. That's the most important thing. Come on, can we sing that one more time? Lord, you are... Come on, church, let's sing. Precious than silver. Lord, you are more costly than gold. Lord, you are more beautiful than diamonds, and nothing I desire compares to you. One more time, come on, let's declare. At the top of our lungs, come on, let's worship God. Come on, I invite everyone to stand up. Come on. Lord, you are more precious
than silver. Come on. Come on, church. You are more costly than gold. Come on, Lord, you are. Lord, you are more beautiful than diamonds, and nothing I desire compares to you. And if that's you, if you want to experience God, and this is the first time you're hearing this, and you want to have that intimate relationship with God, if that is you, I want you to raise your hands right now. If that is you, if you want to have that intimate relationship with Jesus, and this is the first time you're hearing this, I want you to raise your hand. I'm saying hands being raised. If that is you, the Lord's hands are wide open for you. I want you to put your hands in your heart and pray this prayer with me. Almighty Father, thank you. Thank you for this opportunity. Thank you for reminding me of what is important, on what really matters. Lord, forgive me with my sins and cleanse me with your blood. And Lord, I am here accepting you as my Lord. I'm ready to start that intimate relationship, because there's nothing else in this earth that matters more than you. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Church, life is short. Know what really matters. Know what is important. And the most important thing that you could ever have is your intimate relationship with Jesus. More than silver, gold, or more beautiful than diamond. Once again, let's all lift back the praises and glory to Jesus, who's worthy of it all. In Jesus' name, amen, amen. Pangipaay kadagiti sagsagot, maawatan dagiti Asher. Encircled in the arms of heaven's love, with grateful heart I walk the path prepared for me. The Savior is my light, my comfort and my guide, and His word is a lamp unto my feet. Yet all around me others wander lost. Whom will He send to seek them as they stray? But me
his children's eyes. Who will show them the way? Who will show the way? A city on a hill cannot be hid. Let your light so shine, the Savior said, like Esther in her courage, like Joseph in his faith, like Ruth in her devotion, like Nephi in his strength. I will stand for truth and righteousness, reflecting heaven's light, and my life will be like a beacon in the night. For I will stand as a witness of Christ. The Spirit whispers peace into my soul. In every trial, in each uncertain hour, I know I can endure, for as I kneel in prayer, He enfolds me in the warmth of heaven's palm. Yet others weep for grief that knows no peace. Where is the hope but in the Master's word? What comfort will He send to heal the hearts of men? Who will bear His love and light into the world? A city on a hill cannot be hid. Let your light so shine, the Savior said, like Esther in her courage, like Joseph in his faith, like Ruth in her devotion, like Nephi in his strength. I will stand for truth and righteousness, reflecting heaven's light, and my life will be like a beacon in the night. For I will stand as a witness of Christ. Like a candle in the darkness, like a fire upon the earth, like the star that led to Bethlehem, like sunrise on the earth. A city on a hill cannot be hid. Let your light so shine, the Savior said. I will Esther in her courage, like Joseph in his faith, like Ruth in her devotion, like Nephi in his strength. I will stand for truth and righteousness, reflecting heaven's light, and my life will be like a beacon in the night. For I will stand as a witness of Christ. En Espiritu liwliwa, dayawan nga
langit kanti daga. At to'y wapo dagitoy asagot ing kami ipaidakan ka. Benisyonam ka dagitoy. Pasantom ka dagitoy wapo. Aramatem ka dagitoy tapno at adapay ang may waragawag ti saom ka iti adupay at tao. Benisyonam dagitan ng punay ipay ka dagitoy. Magalak ka nawa, Panginoon, sa mga alay namin ngayon. Gawin mo itong banal upang sa ganun ay lalong magamit ang mga to sa ikalalaganap na iyong kasalta sa buong mundo. Pagpalain mga anak mo na nagsihandog sa mga to. Patuloy nawa nilang tanggapin ang biyaya na galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Tiyapod da ka na kayo. Kastamet ken ka, Itangad yun iti puspuso yo. itangad mi ida tita apo. Iden tayo ti panagyaman iti Apo Diyos tayo. Nakanatad tayo, den tayo ken kuana, iti panagyaman ken panagdayaw. Isut may tutup na imbag kan may parbang iti kanayon kan sa dinuman, nga ramida ti panagyaman kan kawapo, ama nakabali namin, ano marso iti langit kan daga. Idi rabi nga nyawat na ti bagi na may pay ka na kami, nangalay ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisi na ti tinapay, katintad na kay ti dala na kinunana. Alain nyo kaninyo, daytoy ti bagik ang mapisi, gapu ka na kayo, aramidin nyo daytoy, apakadagaligipan kanya. Kalpasan ti panang rabi ng halay ti kopa, nagyaman kan ka, intad na kay ti dala na kinunana. Uminom ko yung amin ti daytoy. Daytoy ti darak ti borotulag, amay parugpug kapay ti panakapakapawan ti basbasolyo. Aramid nyo daytoy amasansan, kaspak naglagipiyo kanyak. Iparupok mo ti Espiritu Santo kada kami, anatipon-tipon dito ita, ken kaligitoy at tinapay ken kopa. Aramidem daytoy kada kami abagi ken dara ni Kristo. Tapno ti daytoy lubong agbalin kami abagi ni Kristo. Anong subot iti dara na? Baban ti Espiritu pakikahikay sana kam ken Kristo ken ti tutong magalamay sa. Ken iti ministeryo ti daytoy lubong aging gati ay ni Kristo iti maudi pa nagbaligi. Ket makipagrambak kami ken kuana iti nailangitan na padaya. Gapu ka na sa Kristo ng anak mo, kanti panagtang ti Espiritu Santo, iti nasanto ng Iglesia, kuam amin ti dayaw kan gloria, manakabalan na Diyos, ita kan nagnanayon. Amen. Gapu tada, laing may sa tinapay, titinapay apisyan tayo, isut panakairaman tayo, itibagi ni Kristo.
Ti kopa ngayon tayo itag-ay, sut panakairaman tayo, iti dara ni Kristo. Kakabsat, at datalong stations tayo para ti komunyon. May sa ditoy, may sa titing kan ditoy igit. We have 3 stations. Isa dito sa gitna, at isa din po dito sa kabila. Pipila po tayo sa pagtanggap ng komunyon. Pagkatanggap natin, pwede po tayong lumuhod. Upang manalangin. Pagkatapos po, balik po tayo sa ating upuan at antayin natin ang lahat ay makatanggap na at nang sa ganun sabay-sabay tayong tatanggap sabay-sabay nating kainin at inumin ang katawan at dugo ng ating Panginoon. Gawin po natin ito habang tayo'y nananalangin. At habang tinatanggap natin ang tinapay at kopa, ang mga intercessors naman ay i-anoint tayo gamit ang consecrated oil. Hali po kayo, tanggapin natin ang katawan at dugo ni Kristo.
Sinabi ni Jesus, itong aking katawan ay aking ibinibigay sa inyo, kaninyo, at kayo'y magpasalamat. Itong aking dugo na nabubuo para sa kapatawaran na iyong mga kasalanan, inumin niyo ito at kayo'y magpasalamat. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkat binilang mo kaming karapat-dapat na tumanggap na iyong katawan at dugo. Sa aming pagtanggap sa iyong katawan at dugo, Jesus, matanggap din nawa namin ang biyaya na aming pagkailangan ngayon. Pagalingin ang aming mga sakit. Palayain kami sa anumang bandage na gumagapos sa amin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Humayo kayo mga kapatid at ipamalita na si Kristo ay nasa sa inyo. Amen. Intercessors, please.
kami po'y lumalapit sa inyo ngayon, O Diyos na banal. Salamat po sapagkat binilang mo kaming karapat-dapat na tumanggap ng katawan at dugo. Salamat din dahil binilang mo kaming karapat-dapat na lumapit sa iyong banal na trono. Salamat din po sa pagpapaalala mo sa amin kung ano talaga ang mas mahalaga sa buhay namin. Na kailangan naming piliin ka kaysa sa anong mapaman. Jesus, patawarin kami kung may mga panahon na mas pinipili namin ang iba, mas pinipili namin ang aming pansariling kagustuhan, mas pinipili namin ang dayaw ng aming katawan kaysa maglingkod sa iyo, kaysa sumunod sa iyo, kaysa sumamba sa iyo. Patawad po. Sa oras na to, Panginoon, naninikluhod po kami sa inyo. Hawakan po ang aming mga kamay. Dalhin mo kami pabalik sa paanan ng Ama. Dalhin mo kami sa daan ng katagumpayan. Yakapin kami, Panginoong Diyos. At i-assure sa amin na ni minsan di mo kami iniwanan, ni minsan di nyo kami pinabayaan. Ama, ang iba po sa amin ay nangungulila. Di namin alam kung anong dahilan nito. Halipo kayo. Yakapin kami kagaya ng pagyakap ng isang mapagmahal na ama. Kanlungin mo kami gaya ng pagkandong ng isang ama sa kanyang anak. Tanggalin ang anumang kalungkutan. Tanggalin ang anumang pag-aalala. I-bless mo, Panginoon, ang aming kabuhayan, ang kabuhayan ng bawat isa. Sila na nandito sa santuario at sila na nasa online worship. Ibuhos mo ang iyong pagpapala sa kanila. Ibuhos mong biyaya sa kanila. Ang iba po sa amin, Panginoon, ay nangangailangan ng kagalingan. Kayo po ang aming pinakalakilang doktor, ang aming Jehovah Rapha. Hali kayo, O Diyos. Inyong ipatong ang iyong mapagpalat, makapangyarihang kamay, mapagpagaling na kamay sa aming katawan. At sa katawan ng aming mga mahal sa buhay na nangangailangan ng kagalingan. May we receive healing in your name, O God. May we receive healing in your name, O Jesus. May we receive healing in your name, O Father, in your name, O Holy Spirit. Do the same, Lord, to all those who we intercede right now. Release your healing mercy. Restore our strength. Restore our health.
Sa mga naghahanda para sa kanilang mga board exams, karunungan din ang inyong pagkaloob, Panginoon. Tanggapin mo rin ang pasasalamat ng mga anak mo sa mga biyayang pinagkaloob mo at sa mga katugunan sa kanilang mga panalangin. Salamat po sapagkat alam namin na kayo siyang Diyos na lagi nakikinig sa amin, na laging nakabantay sa amin. Salamat po sapagkat kayong Diyos na nagpapala, nagkakaloob ng labis-labis na biyaya. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin, pasasalamat at pagsamo. Amen at amen. Mga kapatid, choose what is the best. Piliin natin kung ano talaga ang mas maganda, mas nararapat para sa atin. Piliin natin ang Panginoon. Piliin natin ang Panginoon. Humayo kayo. At sa inyong paghayo, inyong ihayag ang kadakilaan, kabutihan ng ating Panginoong Diyos. At sa inyong pagpapahayag ng kadakilaan, kabutihan ng ating Diyos, tanggapin niyo ang biyaya, kagalingan, at pagpapala na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.